Imbagnal daw yu amin ako siya ni Aiza de la Cruz, taga Barangay Kaang, Pulimaw, Ilocos Norte, ni magdama nga OFW dito Taiwan. Dati nga sunakay, sagot pumaan itis, kaya nga pamilya, de la Cruz family and Romerga family. Basol ko kadi nulipaten ka kaunggan to'y puso. Basol ko kadi to'y waksikam dito'y panunod ko. Jakon madaera nagurisa sa let ang barukong ko manggembes mangbudas uy biyaku awanan day di ayat anang balud na irutak kawan ni ayah mandi aku bas tidak sakit sang ita balikan mati yakin ka tanatalged tuy puso kenrit na himgayan ubaw di ayat mo di mapagbiaran awan serserbi na di ayat nga nakinparik na nga inak tinag-ibig di talekin lang naman nagsulbo nagbunga tugidi nga siya tutay pumusay lagi mundo lahe mangpiyak tinaglabas na igupe na kalmanta putar kanta albis sambang pasanta tinakil tay nga ayat Ninamnaman akas to'y diinted buwag galak ama hinyawan ko to'y ayat kepa iti inkain subaba buak pa'y itan imbatim tuy puso kag may-maysa nga aglakan in paay mo apalusa.
Nakiltay nga ay yak. Yak na.